balingasag. Alin na mo sa balingasag. Kay dire ninyo makitaan ang Spartan o XRM nga chinelas! Sa atin matigilan sa kantin, gato-gato sa atin, sudah tiyak kapuin, gato-gato. Alin na mo sa balingasag. Kay dire ninyo makitaan ang seryoso na mag-uyab. You and I could be like sun. Pero dali na magbuwag. Sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala. Ali na mo sa balingasag kay na diri ang gwapa og sexy nga inyong maibugan. Somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect. Ali na mo diri sa balingasag kay diri ninyo makitaan ang gwapa, ang hamison ug akit-akiton sa mga laki, ang mga babaeng ikogan. We are the lost girls, 네 멋대로 내 사랑을 끝냈어. Ali na mo sa balingasag kay na diri ang akong crush nga si Ayan Jid nga gamay tumoy. Baby shark, baby. Ali na mo sa balingasag kay diri ninyo makitaan ang kubo-kubo ni Inday Tugak. Yang gato-gato sa atin, matigilan sa kantin, gato-gato sa atin, sudah tiyak kapuin. Ali na mo sa balingasag kay diri ninyo makitaan ang mga tsada og tingog like me. Hi. Savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get to. Ali na mo sa balingasag kay diri ninyo makitaan ang mga ral nga mga hitsuraan. Magandang dilag, puso ko iyong nabihag. Ali na mo diri sa balingasag kay diri ninyo makitaan ang kabalo kunuhay mo alonggo. Nagdili ra ba ka to tinuod? Kay mga lama-lama ra ba to? I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises. Ali na mo sa balingasag kay diri mo makatuon og English like this. What did you say? Oh my God! Pam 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 param param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam pam. Ali na mo sa balingasag kay akong background amo ning mga kayotaan. Joke ra to, uy, ay pagpaninod sa bangon ta karon diya. Bitaw guys. Hello mga kajamek, so welcome back to my channel. And wala kay ko yung mga huna-huna na content kaya nag-ano sa ako nag-funny sa ako guys. So unta guys, unta mga kajamek day. Unta mga kajamek nalinga mo sa akong new video and sa sa March 15 sunod-sunod ang akong uploaded sa akong video. Wala sa koy upload karon sunod-sunod kay busy ko. So mo to guys, basta kita-kita lang ta sa February. Manaw kala si balik-balik ko. So makita-kita lang ta sa March 15 kay sunod-sunod ng ako mga vlog na. So ato na mga kajamex and ewan ka to. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updated and for more videos. Bye-bye!